Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Ako pala si Jhobelyn Jordan. Kung bago ka pa dito sa aking YouTube channel ay i-click mo na ang subscribe at paki-hit din ang notification bell para lagi po kayong update sa aking ipopost or i-upload na video guys. Hello guys, good morning. Today ay magre-repot tayo at magtatanim ng mga airdry succulents at pupugot tayo. So ito ang ating mga succulents, nasa harapan na natin. Ito ang ating gagawin today. Ito yung pupugutan natin guys. Ito yung pinakita ko sa isa kong vlog last month ago. Marami na naman na lumabas na baby o nagkakalakihan na guys. So, pupugutan natin. Ayan guys. Tignan nyo sa ilalim. Marami siyang baby doon. So, ikakat natin itong belly boxer. At itatanim o ipropagate natin yung kakat natin. Naman si Echeveria Domingo. Irerepat natin guys sa mas malaking pot. Mahaba na yung stem guys. Kakat natin siya dito at lilipat sa pot. Ito yung mga leaves niya guys. Ito mayroon na silang leaves. At meron din siyang baby dun sa pinakailalim. Yung mga leaves niya guys, pinagtatanggal ng aking anak. Ayan, meron nahulog. At ito naman ang ating dodleya na air drying 3 months ago guys, na air dry since na pinugutan ko siya. Ito ang kanyang roots guys, marami na siyang roots, so tatanim na natin sa lupa. So let's start na guys, keep on watching.
ay natapos na natin na i-repot at kinat or biniheading ang ating mga succulents guys. Ito na sila. Ang ating mga succulents. Echeverias na nagawa today. So bago natin tapusin ang video nito guys, ay huwag kalimutan i-click ang subscribe at paki-hit din ang notification bell para lagi po kayo update sa aking ipopost or i-upload na video guys.